Magandang araw mga kabady! Isang panibagong recipe na naman ang i-share namin sa inyo today. Nakatikim na ba kayo ng isang masarap na relyenong bangus? Pero hindi yun ang lulutuin natin. Relyenong itlog na mas masarap, na kilala sa Quezon Province na kung tawagin ay Donya Aurora. Handa na kayo? Handa na kayo? Tara, simulan na natin. Let's go! Okay mga kabady, Balata na mga buddy. Egg.
Okay mga buddy,
Pasas.